Kailan mo isi yan? December. Huli kami nagkita. Tagal na, kung naman pang next dito. Yung mo yun yan. Ganun mo yun. Nadala namin yung nagituro sa amin dati. Lagi siyang apart na dito siya. Sabi ko, kung hindi nagano to, dalawang laro lang. Ay, tayo pala. Oo, kinapit na lang. Tama tayo pala. Pero 21, 21, at least medyo, malutang ako. Sabi ko, Ganda mo na kaya. Hindi, kasi hindi pala ako pwede. Kasi may isang sim matito nila. Bali itong iyari, lahat tayo pinadalawa na. Ikot lang. Ikot lang. Bali, dalawang game ko lang. Kasi lahat ng mga ka-partner nila
Okay lang yan, dikit na. Basta okay lang. Ha? Kahit saan, basta alalahin mo na.
Ako na naman, tol. Ano kayo na?